Ano na naman yang tinitingnan mo sa cellphone? Nakita kita. Meron kang sino-zoom in. Nanonood ka na naman ng bold, ano? Hoy, matinding kasalanan yan. Bad yan. Sa totoo lang mga angkol ha, yung panunood ng pornografiya, isa pong kasalanan yan. Kasalanan sa Diyos at kasalanan mo sa asawa mo. Tang, bakit kasalanan sa asawa niyan, Tang? Ay, kasi kung anong napapanood niya, pinapagawa sa asawa. Totoo yan mga kabisyo ha. Kasi it will become a psychological problem, yung pornografiya, and that's a very hard habit to break. Promise po. Ako, hindi siya nagmamalinis ako ha. Hindi, minsan din po akong nahumaling sa pornografiya. Pero, nalagpasan ko na po. Yan. And praise God. Yan! Apakahirap po. Alam ko rin din yan. Paano mo nalaman yun, Tang? Yung pinapanood mo, yung lalaki sa lalaki. Tang! Walang ganon! Hanak ka, nahuli kita. Hanak ka, nahuli ka. Hanak ka, nahuli ka. Nanood ka ng porn. Pambira. Ay nako mga kabisyo, ito na pag-usapan natin. Pag-usapan po natin to. Ay nga pala, uulitin bago ko makalimutan lahat. Bago natin pag-usapan yun, hayaan yung batiin ko muna ng happy birthday. Siyempre, dalawa sa mga kapatid ko po dito sa 90.7 Love Radio. Ang nagse-celebrate po na kanyang birthday ay si Rocky Terra! Ang isa pa nagse-celebrate na kanyang birthday, Uncle Dagul! Kaya lahat ng mga kapatid, mga kaibigan, sabay-sabay po nating awitan. Sabayan nyo! Let's go! Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa! Happy birthday! Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa! Ay, nako, maluoy ka. O, eto na mga kabisyo, eto na pag-usapan na natin to, saglit na lang. Eto po mga kabisyo, sa mga mahilig po mag-iniro. I mean, don't get me wrong ha. Sa mga mahilig sa aso kagaya ko. Ako sa bahay, I have 3 dogs. Yung pinaka-mother nila is si Happy. Ayan, tapos ang sunod ang kanyang anak na si Ellie. At ang pangatlo ay si Duday. All girls po yan na, all girls po yung mga Shih Tzu ko sa bahay. Ayan, pero eto pong nasagap nating balita mga kabisyo, kakaiba po itong aso na to dahil siya po ang pinakamatandang aso na nabuhay po so far, na umabot po sa edad na 31 years old. Yun nga lang, namatay na po siya. Siya po, ito po ay sa Portugal. At ang nagdeklara po nito na siya po ang oldest dog ay walang iba kundi ang Guinness World Records. Yung company po namin. Company ni Daddy, bago po ako itinakwil, amin po yun. Ay nako, so eto nga po mga kabisyo. Etong aso na to ay pangalan niya ay si Bobby. Ayan, Bobby. Ayan, ay pinanganak po siya noong May 11, 1992. Kasabay po ang kanyang owner noon ay nasa 8 years old pa lang. So nung tinanong yung kanyang owner na ano ba yung pinakasekreto para tumagal lang buhay ng aso ng ganon, ang sabi niya, it's a good nutrition, constant contact with nature, freedom, and to discover his environment, consistent veterinary care, at pagmamahal. Okay, Tang, di natin patatagalin to, Tang. Logica na ba natin? Ay, sige, logican mo na yan. Logican na yan. Eto po mga kabisyo, lologican natin to ngayon. Ano po ba ang makukuha nating aral doon sa isyong yun? Well, isa lang po ang ibig sabihin na that everything in this world will pass. Nothing will stay.
As the famous quote from my tito, Benjamin Franklin, ang sabi niya, nothing is certain except death and taxes. Totoo po yan. Wala pong katiyakan sa buhay maliban po na tiyak na mamamatay tayo at tiyak magbabayad tayo ng buwis. We can't avoid those things. It is bound to happen. Tiyak na mangyayari yon, gustuhin man natin o hindi. So we have to prepare ourselves kung may mga alaga po tayong hayop. Darating po ang panahon na iiwan po tayo. Maging sa mga mahal sa buhay po natin. Kaya ngayon pa lang, make amend. O kung may tampuhan kayo ng nanay mo, ng tatay mo, ng ate mo, ng kuya mo, make amend. Ayusin nyo na yan. Spend some time sa magulang mo, lalo na kung may edad na o may sakit. Kasi hindi natin alam kung kailan na lang sila dito sa mundong ibabaw. Pero alam natin at tsak, darating ang araw na kukunin na sila. At ang maiiwan na lang is memories. So habang may oras ka pa, make more happy memories with them. Sa pet mo, sa alaga mo, sa magulang mo, sa pamilya mo. Yun na lang po kasing panghahawakan natin ang kanilang masasayang alaala. Pero may masaya bang alaala ngayon? Ang nanay mo, ang tatay mo? Kung wala, gawin mo na ngayon. You have to do something now, not later, not tomorrow, not the next day, not the next week, not the next month or year, but now. Ngayon na. Kung hindi mo gagawin, papaluin kita sa puwet. Ganon po mga kabisyo. Hindi na po natin patatagalin. Ang tanging maiiwan lang po dito sa mundong ibabaw, hindi yung kayamanan mo. Hindi yung kagandahan mo. Eventually kasi yung kagandahan, yung pagpapagawa mo ng ilong, magiging abo din yan. Yung pagpapadagdag mo sa wet packs mo, magiging abo din yan. At bago maging abo yan, kukulubot din yan. So make happy memories. Spend time with your loved ones, lalong-lalo na sa mga magulang natin. Kasi sa totoo lang mga kabisyo, I want to be real with you guys. Na isa po sa mga regrets ko, actually I share these regrets. Pareho po kami ni Konyo Bicolano. Bicolana na as early age, we both lost our parents. Wala na po kaming magulang, kaya ang isa sa mga regret namin na kung saan nagtatrabaho kami, hindi po namin magawa na ilabas yung mga nanay at tatay namin. Yun po hindi namin nagawa. So, At sa mga kabisyo ko po yung magpapaalam na. Andyan na ang Black Lion, susunod na the Black Panther. The one and only. Ang imong angkol. It's Totoy Bato time. Kaya lahat tayo sisigaw. Totoy na! Keep it locked in right here mga kabisyo. Siyempre, one and only 90.7 Love Radio. Dami-daming maiingay dun sa